magandang umaga po dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market, kung saan ay dagsana naman po ang mamimili. So mag-update tayo muli sa kanilang mga presyohan ng latag at yung mga laman dagat na ating pong may update. So sa mga hindi pa rin po nakapag-subscribe ay mag-subscribe na po kayo sa aking YouTube channel. So ito pong muli si Boss Lando X Torres. So tara, let's go! So meron tayo nakita dito mga tuwakang, kung tawagin natin, no? 260 ang mga kilo at 360 sa mga latag po dito ng tanigi. At sari-sari din pong isda rito na kagaya ng mga gagaong, malakapas, sapsap, no? At bisugo. So tanong natin yung presyo ng mga halo-halong isda. Saan naman magkano dito? 140 kalahati, 280 ang kilo. So yun po yung per kilo, no? 280 dito po sa mga isdang ito, sa halo-halo. Ayan, mga isdang gagaong, malakapas at sapsap. So ito yung mga bentahan ngayon dito ni Ate Pam, no? Si Vendor Mix Official. So mga pandaing na bangus po. Ang kilo po niyan ay 150. So marami pa yan, Ate Pam. Ayun na lang, paubos na. So, minsan lang po magkaroon ng latag ngayon dito ng mga bangus pandaing, no? So, paubos na ang mga bangus pandaing. Ang dami kasi naghahanap ng mga ganitong klaseng pandaing, no? So, Ate Pam, di na kita ma-istorbo dyan. So, shout out na lang pong muli. Ayan, Vendor Mix Official. Ayan, salamat! Nahanap ka! So dito tayo sa paninda naman ni Kuya Romy, no? So wala si Kuya Romy. Nasaan si Papa? Hanggang ngayon? Okay lang yan para makapagpahinga sa bahay, hindi puro ano muna, pagtinda. So magkano ngayon yung malaking tilapia? 130 po per kilo ng malalaking tilapia. Eh sa mga bangus pandaing, 160 po mga per kilo, no? So mga gulay na po yan ay inyong mabibili na sa saktuang sahog, no? Joy, salamat Joy, shout out. Salamat. So napakaraming mga kababayan natin ng dumayo, no? Ayan, no? Siksikan po ngayon dito sa Malabon Fish Market. So, update pa tayo ng iba pang mga latag na ating may update dito sa kanilang mga bentahan sa Malabon Fish Market. So, lapit na tayo dito sa mga presyohan, no? Dito tayo sa mga presyohan ng mga bangus. Ayan po, yung kada piraso ay 150. Tapos yung mga salmon japayuki ay 100 pesos. So ito po yung mga isdang dapat 50 pesos tumpukan. Magkano yung bluefin tuna mo? 220. So 220 po yung kilo, no? Pasyo, pumunta ako si Polo! Ayaw, nagulat na tayo dalawa. Gano'n na ba yung bang? Magkano nga ito na? 220. So 220 rin po yung mga lupin tuna. Sa mga nabayita natin, parehas. So yun po yung presyo, no? Parehas po sa mga latag dito ng bluefin tuna at mga isdang labahita. 220. So tumpukan 50 kada tumpok. Ayan. Mga isdang tunsoy. Pre, baka malaglag, ha.
So, 90 pesos meron pong isang piraso na bentahan po dito at 200 pesos po yung kilo ng mga bangus. Tapos, bluefin tuna pa rin po. Magkano ang kilo? 340. So, yun po yung presyo, no? Boss, pili na boss. Ayan, mga bluefin tuna. Wala tayong problema sa timbangan bago timbangan. Ayun, ang ganda narinig natin. So, mga tumpukan ay 50 pesos. Ayan. Tapos mga bit-bit. Magkano sa bit-bit po? 20 lang yan, sandaan lang yan. Na 100 pesos. No, mga bit-bit, no? Malugan nila alin. Bit-bit po ay 100 pesos. Tapos mga tumpukan po ng sapsap, po. Grabe. Eh, dito magkano? Dito sandaan. 100 sa itaas. Dito 50 lang. Yung 50 yung mga sapsap sa ibaba. Ayan. Ayaw na pag binalik-balik. Ang ganda ng bit-bit, no? Oy! Fresh na mga sapsap na inyo pong mabibili sa Malabon Fish Market. Dinagdagan na nga, dadagdagan pa. Ano pa man yung kay... Dadagdag ko lang. Alright, so diretso pa tayo sa ating update. Tayo ay sumisingit-singit sa ating mga mamimili, no, dito sa Malabon Fish Market. Talagang grabe ang tao, dikit-dikit na mga kababayan natin dito na mga namimili. So ganyan din po yung mapresyohan dito. Ayan. Yan po yung mga isang tumpok na hindi nyo po mabibili sa Malabon Fish Market, no? So murang-mura po yan at pangmasang mga presyohan. So si nanay wala pang latag, malinis pa. At dito may mga salmon japayuki na natagan din po at mga galunggong babae, 100 pesos na mga tumpok. At 130 po isang piraso ng bangus at 100 pesos. So ala pili lang kayo dito sa natagan po sa Malabon Fish Market. Tawid naman tayo dito sa kabilang side, no, na mga bentahan din po dito. So, ito yung mga presyuhan ng kanilang mga latag. Ang ating mga bitilya ay 180 ang mga per kilo. So, ganun din dito ang mga kilo, no. So, marami tayong mga bagsak na isda ngayon dito sa Malabon Fish Market na inyo pong mabibili. Ayan. Mga bangus tilapia Batangas, isdang bitilya. Tapos may mga sabisi na kapatid ng binduan. Bangus na malalaki. Bangus dagupan. So parang Ben, magkano ngayong kilo ngayon ng bangus mo? 200. 200 ang kilo. 220. 220. Tilapia Batangas. 120 na lang. Ayun, yun po yung mga presyon ng kanilang mga latag dito, no? So nagsisimula na po silang maglatag ng kanilang mga pambenta sa ating mga kababayan. 150 lang dito. 150 lang sa Ricky ko. Napuko, 220. 150 lang. Sige, para ba? Tama pala, sige, birthday. Magandang umaga sa iyo. So ito yung pwesto naman ni Kuya Warren, no, ng mga latagan. So may mga latag siya dito, mga isdang binluan. Tapos mga isdang talakitok. Ito yung talakitok natin, no? So sila nakita may latag talakitok dito, no? Ikaw lang may latag ng talakitok, Kuya Warren.
Di ba niya binili? Maghahanap na talakitok. Ako na talaga ito, magana. Ako na talaga ito. Oo. Eh, magkano yung presyo ng talakitok? So, yun, 280? So, 280, oh. Wala ka makita ibang talakitok dito, hindi ikaw lang meron. So, yan po yung presyo ng mga isang talakitok na ating kong ina-update sa pestuan ni Kuya Warren, no? So, mga labahita. Magkano ang labahita? 2. Yan ang presyo ng labahita, no? Tapos mga dalagang bukid na inyong mabibili sa Malabon Fish Market. Maraming ganyan talaga, kaya nga mura ko na Kuya Warren, thank you ha. At dito tayo sa mga espada naman, no? Okay, magkano espada ngayon? 240 kilo. 240 ang per kilo. Rigor ka. Wala kami, wala ka pa rin. So ito yung mga latag ni Boss Ari sa Malabon Fish Market ng kanyang mga binibenta, no? So bangus, tapos 180 sa mga isdang bubuli. Boss Ari, shout out. Good morning. Alright, so dito naman tayo kay Nanay Noemi. So dito labahita 180, tama, 180. So yan yung mga latag ni Nanay Noemi, no, ng kanyang mga isda. So hindi natin na maistorbo sa kanilang mga, dahil may mga mamimili rin po sila. So tawid na tayo dito sa ibang tatagan pa sa Malabon Fish Market. So dito na tayo sa kabilang side ng bentahan pa ng mga mabibiling murang-mura, no? So ayan po, tumpukan ng pusit ay 100 pesos, kada piraso ng mga bangus 120 at 150. Sticker, wala ba? Sticker, boss? Wala pa po, hindi ako nakapagpagawa po ngayon. Ayan po, yellowfin tuna sa mga latagan. So ayan po yung mga taga-subaybay ng ating vlog sa Malabon Fish Market. Ayan po yung mga tumpukan, no, 50 pesos. Dilis natin ay 50 pesos. So yan po yung ating mga ina-update dito sa Malabon Fish Market ng kanilang latagan. So update naman natin yung mga gulyasan dito sa Malabon Fish Market ng kanilang mga latag. Ayan, mga salmon na tumpukan, salmon japayuki, 80 pesos na isang piraso ng bangus. Gulyasan natin ay 180 ang kada kilo. Tumpuan din po ng pusit ay 100 pesos. At 100 pesos, no, sa mga tumpukan po dito ng mga espada. At meron din po ditong bentahan, no, 100 pesos tumpok. Magkano ang hipon? 420 ang per kilo. Good morning. Yung sa'yo ng pilo. Eh, 100 pesos sa tumpok, no? Na bentahan. Sige, tuloy nyo na. Salamat. Ito yung pampanan ako. Mga espada rin po dito na bentahan. So, mga tumpukan din po sa halagang 50 pesos sa mga isang tuloy. Bili kayo ron, mahal. Ito yung pagkremo yung sa Eh, magkano po yung chabeta, tay? 100 pesos po ang kada kilo. So, mura po dito, no? 100 pesos po ang kada kilo ng kanilang mga latag ng isda na inyo pong mabibili. Salamat. At presyo. Magkano ngayon presyo? 240. Tumaas ngayon. Tumas yan ng 40. 200 lang noon nakaraan. 200 ng Pasko. Ngayon, 240. So, yan po yung mga presyo. 240 sa mga isdang lupin, tuna. So, bentahan naman ni Kabugris ng kanyang mga bangot ay 140 isang piraso. So, shout out. 100 lang parehas. Aryado na ang kanilang mga palinda, no? Ilan ba? 140, 150. Shout out Kabugris. Good morning. 150 po, 150.
Boss Lando Explorer. Siya si Kabugris. Dahil wala nang kilo tayo kasi marami nagsabi malayan. Alright, so yan yung mga latag nila dito ng mga paninda dito sa Malabon Fish Market at talagang napakaraming tao na mga dumayo at para mamili na rin no ng kanilang mga maiuulam sa kanilang pamamahay. So lipat tayo dito sa mga bentahan ng gulay na ating pong i-update. So dito tayo, tawid tayo. So yung mga gulay na yan na nakikita nyo po dito na mga nakabalot yan po ay nagkakahalaga lamang po yan ng mga 20 pesos, 50 pesos no, na inyo pong mabibili dito sa Malabon Fish Market. At may mga tumpukan din po na ganitong karami no. So yan po yung mga tumpukan ng mga pechay, sili. So marami na ang mga bentahan po dito ng tumpukan. Shout out, good morning. Magkano yung tumpukan? 10 pesos? 20 lang po yung mga tumpukan po na yan, no? So, shout out po. Good morning. Yan, shout out. Yun, narinig ko na naman. Magkano po yung pakpit na yan? 50, Boss Lando. 50 pesos po, no? Okay. Ang palaya? Palaya, 100 sa kilo. 100 po ang isang kilo. Eh, yung mga lettuce natin, Lettuce, 400. 400 po ang kilo. So yun po, 400 pesos na kilo ng mga lettuce po natin na inyo pong mabibili dito sa latagan po sa labas ng Malabon Fish Market. Ayan. Iba pang mga latag ng mga gulay na inyo pong mabibili o mabibili. Nay, salamat po. So shout out po, good morning. Good morning, good morning. Ayan, shout out po, good morning. Ay, shout out! Yan sinasabi ko sa'yo, bakit ngayon ka lang? Tagal mo na wala. Ba, iba paninda mo ngayon ah. Lasing na. Boss Lando, shout out sa Maaga. Boss Lando, lasing na. Kakababak ng pinya. Halo sa ulo to. Magkano ngayon yung repolyo? 120, Boss Lando. 120 po sa mga repolyo natin, no? At sa mga dahon-dahon din po natin dito. Yan po yung mga latag nila. May 10 pesos po dyan na mabibili. Magkano yung mga luya natin? 50, 1/4, 200 ang kilo. Tapos may mga kontaktuhan din po mga pansahog dito, no? Talagang 20-20. 10 pesos na mga okra. Eh, magkano kilo ng kalamansi? Kalamansi, Boss Lando, 160. O 60 ang kilo. Sa mga ano dito? 40, 160. 160 rin ang mga per kilo. 40. Mga nagtatanong kung paano pumunta dito, ito po ay lugar po ng 39 Estrella Street, Malabon, Metro Manila. At yung papunta po sa City Hall ay FC Villa Street, Malabon, Metro Manila. Magkano ang presyo ng iyong mga pinya? 65 lang isa niyan, Boss Lando. 65. Shout out 65 sa amo ko pesos. kahit walang bonus. Buti di ka binigyan pintura. Wala eh. Ay, Happy New Year! Ito, Chico. Ay, Chico lang yan, boss. Ayan, mga Chico. Magkano 10 Chico? lang kilo yan. Iba yung naging paninda mo ha. Prutas naman. Palinda ko. So, salamat ha. Thank you. So, yun nga po at nakapag-update na tayo dito sa kahabaan po ng bayan ng Malabon Fish Market kung saan ay ang mga latagan po na ating ina-update ay may mga paggalaw po ang mga presyuhan. No? So, shout out sa ating mga kababayang OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa. Boss Lando. Good morning, Brian Flores. At sa mga mamimili po natin na dumarayo dito sa Malabon Fish Market. So shout out ulit sa iyo, Mario Morris ng Katip, Saudi Arabia. Nerd TV Vlog, salamat sa pagsubaybay at sa panonood sa aking mga vlog. Randy Conan, shout out. So hanggang dito na lang pong muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye bye. Oo.